Kamusta kayo? Handa na ba kayo sa ating aralin ngayong araw? Ngunit bago ang lahat, tayo muna ay manalangin. Iyuko ang inyong mga ulo at tayo ay magdasal. Diyos Ama, maraming salamat po sa ibinigay ninyong pagkakataon upang kami ay matuto. Gawaran mo po kami ng isang bukas na isip upang maisabuhay ang mga itinuturo sa amin at maunawaan ang mga aralin na makatutulong sa aming pagtatagumpay sa buhay. Amen. Again, magandang umaga mga bata. Bago tayo magsimula sa ating aralin ngayong araw, gusto ko munang magkwento sa inyo, isang maikling kwento tungkol sa sakit ni Ben. Huli, ang pamagat ng ating kwento ay ang sakit ni Ben. Si Ben ay napakabagal lumakad at mataba. Tingnan niyo si Ben. Siya ay napakataba at dahil siya ay mataba, napakabagal niyang kumilos lalo na ang maglakad. Isang araw, dinala siya sa doktor dahil sumakit ang kanyang lalamunan. Huli, isang araw, dinala siya sa doktor dahil sumakit ang kanyang lalamunan. Bakit kaya sumakit ang lalamunan ni Ben? Tingnan natin. Natuklasan ng doktor na ang timbang ni Ben ay hindi higit pa para sa edad niya ngayon. Huli, natuklasan ng doktor na ang timbang ni Ben ay higit para sa edad niya ngayon. Ibig sabihin, hindi angkop ang kanyang timbang sa kanyang edad. May ilang bilin ang doktor sa kalagayan ni Ben. Ano kaya ang mga bilin ng doktor kay Ben? Una na dito, ang mga dapat niyang iwasan na pagkain. Iwasang kumain ng cake. Bawal siyang kumain ng cake. Iwasang kumain ng sorbetes o ice cream. Iwasang uminom ng soft drinks. Iwasang kumain ng junk food. Tandaan mga bata, ang pagkain ng junk food ay mababa sa sustansya at karaniwang mataas ang calorie ng mga junk food na ito. Kaya kayo rin, iwasan nyo ang pagkain ng mga junk food. Ito naman ang mga dapat gawin ni Ben. Kumain ng gulay at prutas. Kayo ba kumakain ng gulay at prutas? Magaling kung ganoon. Regular na pag-eehersisyo. Tandaan mga bata, ang salitang pag-eehersisyo ay sadyang paggalaw ng iba't ibang bahagi ng ating katawan para lumakas ang mga ito at mabawasan ang timbang ng ating katawan. Tandaan nyo ito mga bata, na gamitin ang inyong katawan para sa paraang ikapupuri ng Diyos. 1 Corinto 6:20. Katawan ay bigay ng Diyos, kaya't dapat itong alagaang mabuti. Upang mapanatili ang magandang kalusugan, kailangang kumain ng mga tamang pagkain at dapat mag-ehersisyo araw-araw. Hindi nalulugod ang Diyos sa taong pabaya sa kanyang katawan. Ngayon mga bata, pag-aralan natin ang mga uri ng pantig. Pag-aralan natin ang mga uri ng pantig. Ngunit ano ba ang pantig? Ang pantig ang tawag sa bukas ng bibig sa pagbigkas ng salita. May iba't ibang uri ng pantig. Ginagamit ang pantig upang mabuo ang mga salita. May pantig tayo na patinig. Alam niyo ba kung ano ang mga patinig? Ang patinig ay kilala din bilang vowel sa Ingles. Ang ating mga patinig ay A, E, I, O, at U. Uli, yan ang ating mga patinig. A, E, I, O, at U. At ang ating mga katinig naman ay ang mga natitira o kilala din bilang consonant sa Ingles. Tulad ng B, E,
F, G, H, J, K, L, M, N, E, U, R, S, E, E, W, X, Y, at Z. Yan ang mga pantig. Ang una dito ay pantig na patinig. Muli, pantig na patinig. A, E, I, O, U. Halimbawa, araw. Araw. Pangalawa ay ang elepante. Pangalawa ay elepante. Ang pangatlo ay ibon. Ang pangatlo ay ibon. Ang pangapat ay babae. Ang pang-apat ay babae. At ang huli ay ibon. Mga halimbawa ng pantig na P. Kapag sinabi nating P, ito ay nire-representa ang salitang patinig. Ang P ay nagre-representa sa salitang patinig. Halimbawa ay ang araw. Ang letrang A ay patinig. Araw. Ang pangalawa ay elepante. Ang pangalawa ay elepante. At makikita nyo na nagsisimula ito sa patinig. At ang pangatlo ay ang ibon. Ang pangatlo ay ibon. At nagsisimula sa letrang I na nagrepresenta ng patinig. Ngayon, dumako naman pantig na patinig at katinig. Uli, pantig na patinig at katinig. Makikita nyo na pinagsama ang patinig at katinig. Katulad ng akyat. Ang letrang A ay patinig. Ang letrang K ay katinig. Susunod na halimbawa, okra. Uli, okra. Makikita na ang letrang O ay patinig at ang letrang K ay katinig. Susunod, mais. Mais. Ang letrang I ay patinig at ang letrang N ay katinig. Ay ang aklat. Uli, aklat. Ang letrang A ay patinig, letrang K ay patinig. Katinig. At ang huling halimbawa ay ang baon. Uli, baon. Ang letrang O ay patinig at ang letrang N ay katinig. Ngayon, dumako naman tayo sa iba pang halimbawa at makikita nyo dito na meron tayong dalawang letra at ang letrang K. Ang letrang P ay nagre-representa sa salitang patinig at ang letrang K ay nagre-representa sa salitang sa unang larawan mayroon tayong at inyong makikita O ay isang patinig, tama. At letrang K ay isang katinig. Ngayon, dumako tayo sa pangalawang larawan. Yes. Ang letrang I ay isang patinig. At ang letrang S ay isang katinig. At ang huling larawan ay ang aklat. Uli, aklat. Ang letrang A ay isang patinig at ang letrang K ay isang katinig. Tama kayo. Ngayon, dumako tayo sa pangatlong uri ng pantig. Ito ay ang pantig na katinig, patinig, katinig. Uli, ito ay ang pantig na katinig, patinig, katinig. Makikita nyo, ginamit natin ang mga unang letra. K, T, K. Ang unang K ay nagre-representa sa katinig, ang P
ay nagre-representa sa patinig at ang K ay nagre-representa sa I. Tingnan natin ang unang halimbawa. Pakwan. Muli, pakwan. Makikita nyo na ang unang letra ng pakwan ay letrang P at ang letrang P ay isang katinig. Ang pangalawang letra ay letrang A at ang letrang A ay isang patinig. Tama. At ang pangatlong letra ay ang letrang K at ang letrang K ay isang katinig. Kaya ginamit natin ang KPK. Pangalawang halimbawa, sandok. Pangalawang halimbawa, sandok. At makikita nyo na ang sandok ay nagsisimula sa letrang S. At ang letrang S ay isang katinig. Ang letrang A, isang patinig. At ang pangatlong letra na letrang N ay katinig. Kaya ito ay KPK. Kabilang ito sa Katinig-Patinig-Katinig. Pangatlong halimbawa, tambol. Pangatlong halimbawa, tambol. Makikita nyo na ang salitang tambol ay nagsisimula sa letrang T. Ang letrang T ay isang katinig. Susunod ang letrang A. Ang letrang A ay isang patinig. At ang pangatlong letra ay ang letrang M. At ang letrang M ay isang katinig. Kaya't kabilang din ito sa pantig na KPK. Ang pangatlong halimbawa, suklay. Muli, suklay. At makikita nyo na ang salitang suklay ay nagsisimula sa letrang S. Tama. At ang letrang S ay isang katinig. Ang susunod na letra ay letrang U. At ang letrang U ay isang patinig. At ang pangatlong letra ay ang letrang K. At ang letrang K ay isang katinig. Kaya't kasama rin ito sa Katinig-Patinig-Katinig. At ang ating huling halimbawa ay ang panig. Huli, ang ating huling halimbawa ay ang salitang makikita nyo na ang banig ay ang pangatlong letra ay nagsisimula sa letrang N na isang katinig. Ang pangapat na letra ay letrang I at ito ay isang katinig. At ang panghuling letra ay ang letrang G na isang katinig. Kaya't kabilang din ito sa pantig na KPK, Katinig-Patinig-Katinig. Isa pang halimbawa, makikita nyo rito na KPK, Katinig-Patinig-Katinig. Katulad ng pakwan. Pakwan. Makikita nyo na ang letrang P ay isang katinig, ang letrang K ay isang patinig, at ang letrang K ay isang katinig. Kaya ito ay kabilang sa KPK o Katinig-Patinig-Katinig. Ang pangalawang larawan, ang salitang sandok. Uli, ang pangalawang larawan ay ang salitang makikita nyo rito na ang sandok ay nagsisimula sa letrang S na isang katinig. Sumunod ang letrang A na isang patinig at ang letrang N na isang katinig. Kaya't itong sandok ay kabilang din sa pantig na KP. At ang pangatlong larawan ay banig. Banig. Magsimula tayo sa pangatlong letra. Ang letrang N ay isang katinig. Sumunod ang letrang I na isang patinig. At ang panghuling letra, ang letrang G na isang katinig. Kaya't kabilang din ang panig sa pantig na KPK. Ngayon, dumako naman tayo sa isa pang uri ng pantig, ang Katinig-Katinig-Patinig. Katinig-Katinig-Patinig. Ang ibig sabihin nito, magkasunod ang dalawang katinig bago ang patinig. O kilala din sa tawag na KKP. Uli, kilala din sa tawag na KKP. Halimbawa, gripo. Halimbawa, gripo. Makikita nyo na magkasunod ang letrang G at letrang R. Ang dalawang ito ay katinig. At ang pangatlong letra ay isang patinig, ang letrang I.
Ang susunod na halimbawa ay ang salitang braso. Ang letrang B at letrang R ay mga katinig rin. Ang kasunod na letra ay A, isang patinig. Ang pangatlong halimbawa ay ang salitang blusa. Ang pangatlong halimbawa ay salitang blusa. Makikita nyo, nagsisimula ito sa mga letrang B at L. Ang B at L ay kabilang sa katinig. At sumunod ang letrang U na isang patinig. Ang susunod na halimbawa ay prutas. Susunod na halimbawa ay prutas. Ang letrang P at letrang R ay mga katinig. At ang sumunod na letra ay letrang U na isang patinig. At ang ating huling halimbawa ay ang salitang janitor. Ang ating huling halimbawa ay ang salitang janitor. Makikita nyo na ang letrang D at letrang Y ay mga katinig. At ang sumunod na letra, ang letrang A, ay isang patinig. Ngayon, mga halimbawa, gripo. Gripo. Makikita nyo na ang salitang gripo ay magkasunod na katinig, ang letrang G at letrang R. At ang letrang I ay isang patinig. Ang susunod na larawan ay ang blusa. Uli, blusa. Ang letrang B at letrang L ay mga katinig, sinundan ng isang patinig na letrang U. At ang huling halimbawa ay ang salitang prutas. Ang salitang prutas, makikita nyo na magkasunod ang dalawang katinig at sumunod o sinundan ng isang patinig U. Ngayon, yan ang ating apat na uri ng pantig. Ang patinig, patinig-katinig, katinig-katinig-patinig, at ang KPK o katinig-patinig-katinig. Ngayon, magkaroon tayo ng isang maliit na pagsasanay. Tukuyin uri ng pantig, mayroon ang mga tutukuyin natin ang uri ng pantig, mayroon ang mga sumusunod na larawan. Una na rito ay ang isla. Uli, isla. Pantigin muna natin ang salitang isla. Isla. Ngayon, hanapin natin uri ng pantig, mayroon ang salitang is. Ang letrang I ay isang patinig at ang letrang S ay isang katinig. Ano kaya ang uri ng pantig ito? Tama, ang uri ng pantig na to ay ang pantig na PK o patinig-katinig. Ang uri ng pantig na ito ay patinig-katinig. Susunod na larawan, makikita nyo ang salitang antok. Ngayon, pantigin natin ang salitang antok. Tok. Uli. Tok. Ngayon, hanapin muna natin ang uri ng pantig. Mayroon ang unang pantig, ang unang salita, ang salitang an. Makikita nyo na ang letrang A ay isang patinig at ang letrang N ay isang katinig. Ano kayang uri ng pantig ito? Tama. Ito ay ang uri ng PK. Patinig-katinig dahil ang letrang A ay isang patinig at ang letrang N ay isang katinig. Ngayon, dumako tayo sa pangalawa, ang salitang tok. Ang letrang T ay isang patinig or katinig? Tama, ang letrang T ay katinig. At ang letrang O ay isang patinig at ang huling letra ay isang katinig. Kaya ito ay kabilang sa KPK, katinig-patinig-katinig. Ngayon, dumako tayo sa pangatlong pagsasanay, ang salitang ulan. Ating pantigin ang salitang ulan. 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 Ano kaya ang uri ng pantig ang mayroon sa salitang U o letrang U? Ang letrang U ay isang patinig. Tama, ito ay uri ng pantig na P o patinig. Dumako tayo sa pangalawang salita. Ang letrang L ay isang katinig. Ang letrang A ay isang patinig.
At ang letrang K ay isang katinig. Kaya't ito ay kabilang sa KPK. Katinig, patinig, katinig. Prito. Prito. Ating pantigin. Prito. Prito. Una nating saliksikin ang unang salita, ang salitang pri. Ang letrang P ay isang katinig. Ang letrang R ay isang katinig. At ang letrang I ay isang patinig. So, ito ay kabilang sa KKP. Dahil magkasunod ang dalawang katinig at sinundan ito ng isang patinig. Ngayon mga bata, para sa inyong takdang aralin, gusto kong sagutan ninyo ang iyong aklat sa Filipino sa pahina 39 hanggang sa pahina 44. Kaya't maraming salamat sa pakikinig at maraming salamat mga bata at kung may katanungan kayo tungkol sa ating aralin sa araw na ito, maaari nyo akong tawagan at i-chat sa aking messenger account. Yun lamang at maraming salamat sa pakikinig. Paalam!